May napuka mo sa Bicol at dahil sobrang init ng panahon ngayon ay magpapapresko muna kami ng aking asawa na si Lucky Kuy. At eto na nga po at simula pa lang ay napakalinaw na ng tubig kaya naman susuyurin namin ito para makarating kami sa aming paroroonan. Kaya sa video po na ito ay inyong matutunghayan ang pupuntahan namin na libre pero napaka-preskong lugar. At ayan nga po at may mga nadaanan pa kaming kalabaw sa ilalim ng puno at yung isa naman ay nagpapabusog. At meron din po kami dito nadaanan na super cute ng kanilang bahay at nasa ilalim pa ng puno ng mangga. Kaya naman napaka-presko siguro dyan. At may nadaanan nga po kami dito na tubo at siguro ay may butas na ito kaya naman tumatagas na ang tubig. Ay, sayang naman ang tubig. At ito pa po, may mahaba pang tubo. Marahil ay nagtataka po kayo kung bakit marami kaming nadadaanan na tubo dito. Ito po kasi ay sa kadahilanan na karamihan sa ginagamit na tubig dito sa Baaw ay nanggagaling po dito. Matatagpuan lamang po pala ito dito sa Bulwang Baaw, Camarines Sur, dito po sa Bicol. At bago ko nga po pala ipagpatuloy ang lahat ay mega shoutout nga po pala kina Erwin Rivera. Shoutout din po kay Ikay Palmer. Shoutout din po kay Marie Alarcon ng Tabaco City. Pa-shoutout din po dito sa Manila, saka sa Catanduanes na din. Galing kay Melanie Reyes Alcantara. At ito pa po, talagang nakakalibang habang kami ay papunta sa aming destinasyon dahil bago talaga po kami nakarating sa aming paroroonan ay talaga namang napakarami naming nadaanan na sapa. Kaya naman kahit tanghaling tapat kami nagpunta dito ay talaga namang hindi po kami nakaramdam ng init dahil sa napakarami pa din po ng mga punong kahoy dito. At may nadaanan pa po kaming sa gurong kung tawagin sa amin dito sa Bicol. At ayan na nga po ang aking asawa at nagmumugna. Napakalinaw at napaka-presko daw po kasi ng tubig. Comment nga po kayo kung ano ang tawag nito sa inyo at taga saan po kayo. Salamat po. Ang tubig po na dumadaloy dyan sa gurong ay nanggagaling sa bukal kaya naman napakalinaw at napaka-presko po ng tubig. At nagpatuloy na po ulit kami sa aming paglalakbay. May nadaanan din po kami dito na napaka-cute na kuprahan at comment din nga po kayo kung ganito din ang kuprahan sa inyo at taga saan po kayo. At mag-comment nga po yung mga mahilig din sa ganitong experience at taga saan po kayo. At simula po doon sa hinintuan namin o hintuan ng mga sasakyan hanggang dito ay lalakarin nyo po ng 15 to 20 minutes o diba? Exercise din to. At dahil nga po sa gustong-gusto namin ito mapuntahan ay talagang nagtiyaga kami maglakad at talagang napakasulit naman pagdating dito lalo na kapag kasama ang inyong minamahal o nais mahalin. Yee! At sa hinaba-haba nga po ng aking talambuhay ay sa wakas nakarating din kami dito sa tinatawag na Pungol. At ayan nga po ang aking asawa na manghang-mangha sa aming pinuntahan. At syempre, hindi na po ako makatiis kaya sinubukan ko na ang tubig dito sa Pungol at talaga namang napakalamig. Kaya nung nandito pa kami ay lamig palagi ang aming nararamdaman. At dahil nga po sa malamig ang aming nararamdaman ay nagpainit muna kami. Nagpainit ng mga damo para umusok at mawala ang iba't ibang klase ng insekto. At syempre po, para hindi kami magutom ay nagbaon po kami ng kanin at paborito naming ulam.